So we're back again, guys. Hold up. Hold up. Then ayun guys, no. Dito kami ngayon sa SM Dagupan and kasama ko si kapatid ko, si mama at si ate. Namimili kami guys ng ano. Namimili kami ng tawag dito, mga gamit sa bahay. So ayun guys, ayun sila ate. Sila ate. Then si mama. Kakatapos lang naman namin kumain. Yun, anong trip naman natin? Nag-lunch break. And nag-lunch out kami sa labas. And dito kami ngayon sa Ace Hardware. Namimili ng basura. Ay, basura. Basurahan pala. Kagaya ng kaibigan mo, plastic. Ito nga. Ay, plastic. Ano nga eh? Pero mas gusto ko to. Mas gusto ko kaysa dun sa isa. Mas gusto ko yun. Kinuha niyo ng laruan si Bella? Oo, meron naman na. So yun guys, dito kami ngayon sa may SM Dagupan. And yun, papakilala ko nga pala si ate. Ayan. Tagal niyo siyang hindi nakita. Kakauwi niya lang. Kailan ka umuwi ate? November 3. November 3. Ilang ano ka sa ano? Ilang pangalan dito? Ilang days ka sa hotel? 1 week. 1 week. Pag ano, anak din na natin. 1 week siyang ano? 1 week siyang nasa hotel. Na nag-quarantine. Tara guys, libot muna tayo. Guys, oy sir, ano sasabihin mo? Face shield, gaming card. Face shield! Face mask! Face shield! Okay, ginagaya kasi namin guys yung ano. Ginagaya namin yung sinasabi ng guide. Ini-insulto rin namin. Mamaya guys, kita-kits na lang. So ayan guys, nakipag-away nanay ko. Hindi joke. namimili kami guys. Excellent for cleaning car windows, windshields, and other car surfaces. Get it at a whopping 42% off today. Hey, Ace Rewards card holders. Just a gentle reminder to check your Ace Rewards card expiry date. To continue enjoying exclusive access to discounts and sale events, just approach our customer service center to renew your Ace Rewards card today. Muna yung ano. May hindi ang call mo bito. Yung earning mo eh. Hindi ang makiya. Visit our customer service counter to tell us how we can serve you better. Find Sawa na nga. Nang kumuha ka ng upuan. Kumuha ka ng upuan ate. Eurotex brand po kasi yan ma. Oo, mahal ang Eurotex dito sa ano. So, maglakad ka na dun. Face shield yun. Mahal yan kasi habang tumatagal, pamahal na rin. Oo, manipis si ate gaya ng ex mo. Pinagpalit ka sa iba. Sino? Sabihin ko ba dito? There. Yung nanay ko guys, oh. Alam mo naman dalaga. Oh. Naka-puma, naka-antaan sa shirt na yan. Hindi ko alam, tapos naka-belt. Oh. Oh. Ay, mama. Wala naman sikat kaysa sa'yo. Saklat. Mas sikat daw siya kaysa sa akin. Hold up. Hold up. No, iba yung? Iba yung walis nila. Gusto ni mama yung iba daw. Para kang si Tita Mel din. Ha? Wala, hotdog. So yun guys, nanay ko, naghahanap siya ng ilaw na maliwanag daw. Hi all, this is me. Well, Anong hinahanap mo yung ilaw na? Madilim. Madilim. Ilaw na madilim. Yung pagsasaksak mo, hindi mo makikita yung kinabukasan mo. Oh.
Corny ka girl. Hinahanap niya nga guys, yung ano yung... Pagpasensya niyo na itong ating isip bata. Isip bata. Isip bata ka doon. Oh, yun na. Gumagana siya? Gumagana ma? Oo. Gumagana oh. Maliwanag. Madilim na eh. Maliwanag. Maliwanag. Madilim na. Nahanap niya raw kasi yung ano, ilaw na ano. Hindi ko kaya. Tingin tayo kaya ng minuto. Nang? Wala dito, tanga. Pero yun ang hindi. Tanungin nga natin din mamaya. Gagong imig, hindi ko. Tanungin nga Maliwanag natin sa mamaya kung mayroong may babayad na sila. Ate, bilan mo nga ako nito, dalawa. Tatatluin ko pa kung may jowa ka. Oo. Nahabi ka ah. So ayan guys, nag-ano na sila. Nagbabayad na sila, bahala sila dyan. Cargo na nila yan. So ayan guys, dito kami ngayon sa ano, supermarket. Mama, namimili doon. Oh, pataas-taas pa ng kamay. Ang dalawang namang magkapatid. Bibili sila ng... ate, french fries? Ay, bunggang. Ano yung french fries? Handa ka, bumili ka para may pamirin ka. Mas huwag niyong kalimutan yung lettuce mamaya. Para ano, Marami ba yung lettuce sa bahay? marami, bumili ako 1 kilo. Nung umakit ako ng Bagyo nga, ang hinahanap ko si Kona. Si Kona. Nanay ko. Akala mo talaga. Akala mo champion. So yun guys, nagbablog na rin yung kapatid ko. Yan, vlogger na rin. Sa mga yaya ko pa, mga damit ko. Vlogger na rin yung kapatid ko. Yes sir. Sa isang hold up naman dyan. Hold up. Hold up. So yun guys, nagbablog na rin siya, bigla kang vlog. Ewan ko, nag-trip lang yate. So side, face shields. Face mask, face shield. Pakibaba. Face mask. Gayahin mo yung pangalan. Nasa, Copyright yan. hindi yan. Relax. Face mask, face shields din. Sorry. Ganito kami guys pag pupunta sa SM. Dito lang naman kami nakaganito kasi dito lang yung masipa eh. Puro tawag dito. Face mask, face shield. Ah, ito ate, masarap. Basta ito yan yung kinakain namin. Gusto ito? Lagi kami bumibili niyan. Masarap to? Masarap yan. Yung lagi binibili namin yung ano, ito guys. Oh. Ilan? Pag tigi-isti mo, pag isa lang yan, boring ka. Bitin na bitin ka, maiinis ka lang. Ito, 4. O, tig-isa tayo. 4. Ketchup para dun sa may lettuce na ano. Tama ba? Lettuce. O, yung binili ko sa Baguio. Kasi guys, oo nga, alam nyo pala yun, umakyat ako ng Baguio nung November 4. Baba ako November 6. Di ko alam kung mauuna pa tong lalabas tong vlog ko na to or sa ano, or yung part 2 na kasal ni Bill. Ano bang date ngayon? November 11. Guys, November 11 pa lang ngayon. Manong tinitignan? Manong anong hinahanap mo? Mayang ketchup. Ketchup. Wait po sa inyo po, anong hinahanap ito? Yung ketchup nga, para dun sa may ano. Oh, meron na. Good. Bibili naman tayo para sa Pasko? Pasko. Gunggong. Ang aga-aga pa, Pasko. Kasi di ba maraming tao pag Pasko? Hindi. Ano naman yun? Hindi naman panic buying yun. Pwede ka namang pwede ka nang pumunta ng aga-aga pa para sa Pasko. So yan guys, ang tawag dito yan. Sila mama, may pupuntahan pa raw, may gala sila. Tapos kami naman, uwi na kami ng kapatid ko. Muna na kami uwi. So, sa ano po? Parking po. So, ayun. Gamit namin. Diretso na kami sa bahay. Sila, bahala sila. Okay, bibili ata sila ng Anong oras ka? pangkulay ng buhok, pang ribbon. Alas 6 ka yata, tanging.
Mamaya kita-kits naman guys. So ayun guys, tawag dito na kami sa bahay. Then sila mama, halos kakarating lang. Pero kami kanina pa, basta gumala sila eh. So ayun guys, ayun. Naririnig nyo naman sila, nag-chismisan sila dun sa labas. So ayun, tawag doon. Boy, pagod ka? Ako hindi pa. Mag-ML pa tayo. Hindi pa ako pagod, kulang pa. Kaya, tawag dito, may kiklaim tayong may kiklaim akong piso sale ngayon eh, 11-11 eh. So yun guys, yan yung makikita yung thumbnail natin, 11-11. Boy, anong ulam mo? Bulalo! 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 Woo! So ayan guys, tawag dito, papakita ko lang yung mga bagong dating natin na pang vlog. Ayan, yes sir. Ako makita yung ano nila. Ano yan? Ano yan yung? Hindi. Ayan, marami tayong bagong pang-vlog guys. Tawag na dala ni ate. Yan, marami tayong pinadala. Supportive yung ate ko eh. Ayan, kung nakikita yung hawak ko ngayon. Ayan, ang ganda. Basta marami siyang pwedeng gawin. So yan guys, dito na nagtatapos yung vlog ko. That is it. Ay, tama. That is it. Peace!